Good day sa mga kabistak dyan. Ang problema nga pala sa mga yung hirap sa pag-andar, kailangan mo na bawa bagong overhaul, tapos mahirap mag start. Hindi kasi sinara kaagad yung sinara kasi kaagad itong glow plug. Kaya ito maraming tanong din sa akin kung mahirap andarin. Yung iba nilagyan ng sa intake, nilagyan ng gas, kasi hindi pa nila yung krudo dito. Dapat unahin nila, dapat ang krudo dito makalabas dito sa piston. Para makalabas sa piston yung mga krudo dito galing sa injection pump, tatanggalin tong glow plug para makita kung ka-supply ng krudo doon sa piston niya. Kasi pag walang krudo talaga doon, hindi, mahirapan talaga magandar. Tapos kailangan din maintenance sa din sa filter, fuel filter. Kasi minsan nagka-clog to magbabara ba yung sa dumi na ng krudo. Mas lalo na may yung tangke mo palagi empty, kaya nakaganon. Isa din yun sa problema sa mga sasakyan pag palagi empty yung tangke. Kailangan kung maganda palagi full, hindi mapasokan ng moisture yung tangke. Kailangan magbomba muna kayo dito. Kung lalabas dito sa out nya dito, luluwagan to, may bolt naman ito, iba rin dito, tatanggalin yung bolt dito sa may bolt dito, ito nandito, pero hindi na ako nagano dito na ako nasa para papasok dito sa injection pump. Kailangan mapuno to dito, bumbahin mo muna ito, diretso lang naman ito bumba ganyan kailangan buksan to, lalabas to dito kung lumabas na yan, hayaan mo lalabas. Minsan bubula yan pag may hangin doon, pag may hangin pa. Pero ganun to, tapos bomba ganyan, tapos hayaan mo lang mag-agas siya, tulo mag flow para makompleto talagang kanya, mapuno yung box niya dito sa loob sa injection pump. So, pagkatapos dito, kasi yung iba bago overhaul, ito talaga walang laman to, pati itong mga hose, kasi tinatanggal lahat Tanggalin to 8mm 8mm. Tapos pag natanggal na tong wire, ito yung wire sa heater. Itong glow plug, ito yung heater. Ito yung wire, 4 papunta sa switch. Ito papunta sa switch. Pag nag-switch on ka, ayan, pag nag-switch on ka, to, iinit siya. Tapos mag-automatic yan dyan. Yung ilaw dito, may ilaw dyan kaya nilagyan kong wire doon yung heater. Kung may problema yung niya doon sa mga wire doon, i-direct ko na lang dito, dinirect ko, maglagay ako ng wire dito, wire, tapos ito wire punta doon. Ito yung ilaw, dito na ako magpindot kung may problema doon. Pero kung wala, malaman naman ito mag-ilaw to ito yung sa heater. Pag nag-ilaw yan, kasi dito may ilaw rin dito, ito sa dashboard dyan, may ilaw din dyan, kaso hindi pa nag trick off doon, namamatay na yung ilaw dyan. Tingnan mo, may ilaw dyan na kulay yellow, ayan yan, nagtitrick off na, minsan nag-off na, pero ito hindi pa. Yun papunta sa glow plug, yan mamamatay yan pag nag-off na yun doon, may tutunog yan. Pero matagal lang siya, yun na sa andar kagad siya, kasi na yung heater niya kompleto na yung heater niya, nag-automatic doon sa loob nag-automatic. May nag-automatic siya doon pag nainit na pag tama na yung init niya dito sa glow plug, may nag-automatic dito, may tuk, maganon siya. Kaya dito sa dashboard nga,
yung ilaw niya namamatay kaagad kahit hindi pa tapos doon. Kaya nilagyan ko dito. Yung tumutunog doon sabay ito. Kasi nilagay ko dito sa yung ilaw na yan dito. Yung puti papuntang glow plug wire. Ito. Tapos yung isa sa baterya. Tapos yung ilaw, isa doon sa positive, i-ground ko naman itong isa. Ground lang sa body. Tapos yung pula dito, ito yung papuntang ano, dito sa glow plug to heater. Kaya pa nag-trick off siya doon, patay din yung ilaw nilagay ko doon. Kaya minsan kasi pag hindi ko nabantayan, papatay na dito. Kaya minsan nahirap andar dahil or malamig pa. Tingnan mo natin, tanggalin natin yung glow plug nito. Para malaman nyo kung may kurodo nang lalabas dito galing sa injection pump. Tanggalin natin. Tanggalin natin itong ibabaw. Pasensya na yan sa ano ha, yung marumi yung ano, nag-leaking yung ano, yung cover. Sa cover lang yan. Cover nag-leaking. Lagyan lang yan ano, yung sealant. Tanggalin tong cover, tapos lagyan sealant sa gilid. Yan, babalik naman yun. Tanggal na to. Tanggalin. Ito. Kailangan pag nag-start ka nito, kailangan hindi ito nakaano sa ground ha. Kasi mag-i-spark to. Mag-i-spark yan. Yung T-wrench lang gamitin, yung 12. Maluwag lang iba. May ginawa rin ako dito ng ano, hindi ko na ilagay ito sa channel ko yung paano mag testing ng glow plug. Yung sabi ko kanina, pag tapos overhaul, walang mga laman to, itong high pressure line sa krudo. So kaso kay wala laman to, ito nakabumba na tayo dito no. So puno na to, kunyari ano na to, puno na. Para malagyan ng krudo to mula sa injection pump, i-start mo para hanggang lalabas dito. Mga start, tapos pag hindi pa lalabas, pahingain mo na ng ano, pahinga mo na yung starter mga 5 minutes, tapos start naman ulit hanggang lalabas siya dito, hanggang lalabas. Malaman mo yan, lalabas yan tingnan mo kung lalabas lahat di sa butas. Yan, butas na yan. Yan lalabas yung krudo. Pag lumabas na yung krudo, tapos okay yung glow plug mo lahat, one click lang yan, di na mahirapan. Basta naka-timing na lahat. No? So, tingnan natin. Iparedondo natin para lalabas yung ano. Yan. Kita nyo? Nausok ko. Kita mo? Lalabas yung krudo lahat dito. Pag lumabas na yung krudo, tapos ibalik nyo yung itong glow plug, basta okay lang basta maganda lang yung glow plug, walang sira. Yung sa isang video ko, mayroon doon paano mag testing ng glow plug. So ito, buo to lahat kasi umandar naman to eh. Ganito lang, ganyan lang ang gawin. Pag may kurodo nang lalabas yung malakas, paglagay mo nito, one click lang andar niyan. Kasi pag yun palang may isa pala tayong problema. Pag walang lalabas na kurodo dyan, mga 3-4 mong start dyan na walang lalabas kurodo,
pag mga rotary nga injection pump, may shut off valve yan dito. Itong naka green, itong green dito. Ito nakabitan ito, positive to. Pag on sa switch mo, yung shut off valve, mag-open yan siya, open. Yung shut off valve. Pag naka-off siya, patay, nahulog yung ano, yung parang rubber niya. Nakasara siya doon sa daanan ng krudo. Kaya pag sira yung shut off valve mo, hindi talaga lalabas yung krudo dito. Ito yung forma ng shut off valve niya. Ito yung shut off valve niya. Ito yung sa baba, yun yung magsara doon sa daanan ng krudo. Ito naman yung sa positive wire, pag papunta sa switch. Pag on sa switch, itong nasa ilalim, gaganyan yan, ganyan yan, sarado. Tapos gaganyan yan, kasi ano ng magnet to eh, may kuryente na papasok dito, ano siya ng magnetic field. So hilain niya to, kasi bakal to eh, hilain niya. Pag wala naman yung magnetic field niya, yung kuryente, magbababa naman siya, magsara siya. So pag sira to, hindi mo talaga malalabas yung krudo doon sa injection pump, sa injector. So ang gagawin, itong nasa itaas, itong green na to, yung green na yan, tatanggalin mo yan, yung wire na yan. Ito ano na naman to eh, may bolt dito. Ito, tatanggalin mo yung wire na yan, tapos i-switch on mo, tapos i-hagtik mo dito kung may gumaganon tong ano, tutunog ito eh, tutunog to eh, tuk tuk, ganun yan eh, ganun mo. Kung hindi, ano lang, yung spark mo dito kung may kuryente. Pag nag-spark yan dito, ibig sabihin buo to, buo. Pag walang spark, tapos pakinggan maigi, pag hindi maingay, kung walang tutunog, ibig sabihin sira to. Pero para sigurado ka kung sira to hindi, baka may fuse na sira din sa ano mo, linya, i-direct mo sa positive. Yung green na yan, kukuha ka ng wire na iba, ilagay mo dito, tapos i-direct mo to sa positive. To positive, to negative, sa ground, to body. So positive, may nakalagay man yan plus, yan plus, yan. Dito may direct. Kung mag-spark siya, ibig sabihin buo to. Kung hindi mag-spark, sigurado sira. So pag sira, papalitan to, tatanggalin mo lang to, dali mo lang itong tanggal. Tapos may spring to sa loob, may spring, wala to, loob. Ito pala sa pan, yan, spring, may spring dito. So kung nasiraan kayo sa malayong lugar na wala ka mabilhan ng ganito, kasi hindi ka talaga mapandar eh pag sira to eh, ang gagawin mo, tatanggalin mo to, tapos pag natanggal na, itong nasa baba, ihiwalay mo, tanggalin mo, tapos ibalik to, para hindi maano yung krudo. Kasi pag hindi mo ibalik to, ano yung krudo pag umandar. Kaya balik mo to para masara uli yung sa krudo. Pag nasara na to, pwede mo paandarin. Tulak mo, andar na yan. Kasi open na yung ano eh, open na yung daanan ng krudo kasi wala na to. Ito yung shut off valve. Guma yan sa baba, guma. Ito yung magsara ng daanan ng krudo doon. So pagkatapos kung tulak, andar na. Basta kung magtulak kayo tersera. Yung iba kasi permira sa segunda. Tersera lang, dali lang pandarin pag tersera. Tapos ano lang, kung naka-tersera ka, pag apak mo, biglang bitaw, tapos balik ganyan. Pag tulak, wag yung hahayaan ganyan. Pag pero mag-heater muna bago pandarin, para dali lang pandar. Isang tulak lang yan, andar kagad yan. So siguro kompleto na yon ang explain ko. So wala na siguro. Ito lang. Yung ano pa pala, dalawang klase to. May 12 volts at 24 volts.
Kung siyempre kung isa lang baterya niya pang mga van lang, 12 volts ang bilhin mo. Tapos kung mga elf, mga ano na, dalawang baterya, yan 24 volts yun. Kasi pag 12 volts to niya, lagay mo sa 24 volts bulyaso. Sunog ang ano mo ito. Yung coil dito sa loob, may coil sa loob para magano siya ng magnet. So guys, kung pag okay na yung lahat, to pwede na mag-start pag heater, tapos start, andar na yan. Kung hindi andar dahil na yung baterya mo naubos saka i-start, tulak na lang, sandali lang yung tulak. Yung sira yung ganito, kahit anong tulak mo hindi talaga sira to. Tapos nandoon pa lahat yun, kakabit pa lahat to, kahit anong tulak mo hindi andar yan. Yung ilaw. So andar kagad, one click lang, kasama yung heater, saka kurodo lang naman sa heater, yung importante dyan. Don't forget to like, comment, subscribe. Parang konti pa yung subscriber natin. Salamat at saka shout out pala sa mga nag-subscribe sa akin, yung mga 300 plus. Shout out sa inyo. Hindi ko maisa-isa dahil nalimutan ko rin mga pangalan na yung magpa-shout out sa akin. Nalimutan ko, hindi ko pa. Sunod na siguro ang video.